Hello guys. Ang video natin ngayon ay magpapalit tayo ng gulong. Ituturo ko sa inyo ang paraan ng pagtanggal ng gulong para hindi kayo mahirapang magtanggal ng mga bolt nito, para hindi kayo makaigit sa pagtanggal. Tara, umpisa na natin. Dito ko nga pala nilagay yung jack niya guys, malapit sa gulong para madaling umangat. Na-try ko kasi dito sa gilid, dito banda, para sana madali lang, hindi mo na kailangan dukutin sa ilalim. Ang nangyayari kasi, naiiwan yung gulong, yung spring niya, yung shock niya. Dito la dun sa harap, sumasama yung shock. Kaya madaling umangat yung gulong. Ito na yung solusyon guys, para hindi kayo mahirapang magligwat-ligwat ng guys, bolt. Tubo lang ang gagamitin natin guys, para madali lang tanggalin yung bolt sa gulong. Ayun easy ko lang tinanggal guys. Hindi mo na kailangan mag-ipon ng lakas. Yan, sa iba naman. Yan. Easy. Yan, natanggal rin natin guys. Grabe, kalawang na pala yung ilalim nito. Tabi lang natin to. Habang natanggal to guys, lagyan natin ng WD-40 pangtanggal ng kalawang. Habang nabuksan siya, kasi mahirap yung sprayan pag nakabit yung gulong Ngayon, ipalit na natin tong isang gulong. Ito yung gulong na reserba, yung nasa ilalim ng sasakyan mo nakalagay. Ngayon, unti-unti lang natin tong higpitan guys. Huwag natin higpitan kaagad ng isang bolt para hindi tumabingi yung gulong. Dapat sabay-sabay yung pagkahigpit niya. Yung na lang ang panghigpit na natin talaga, itong tubo sa bandang huli. Ito na yung panghigpit natin. Ngayon, tanggalin na natin yung jack niya. Ikot mo lang, gamitan mo lang ng isang para maabot mo. Parang ibang tools na naka-hook. Ilusot mo yung hook sa butas ng jack para maikot mo. Ito yung jack niya guys. Balik lang natin to sa lagayan. Lagayan ito dito sa likod ng Avanza. Sino yung may mga Avanza dyan, dito yung nakalagay sa likod. Pati ito guys, sa likod dito ilalagay. Ngayon, habang nakatanggal tong isang gulong, i-check na rin natin kung may butas ba. Kuha lang kayo ng balde na may tubig, tapos iikot-ikot nyo lang tong gulong. Pag may makita kayong bumubula, yun may butas yun. Para hindi na rin mahirapan yung magbo-vulcanize nito, para matuwa naman siya. Wow. Palagay ko may butas talaga to kasi dalawang beses na tong nag-flat
Check natin ngayon. Yan guys, may butas nga sa gilid. Yan o, bumubula. Lagyan lang natin ng tape para palatandaan, para madaling mahanap ng magbo-vulcanize. Sabihin lang natin doon na yan yung butas, yung nakalagay na tape. Parang bata lang naglalaro ng gulong. Ngayon guys, ibalik lang natin tong gulong guys dito sa likod ng sasakyan. Papakita ko sa inyo kung paano ikabit to sa ilalim. Isabit mo lang tong bakal guys, yung case ng gulong. Tapos sigpitan mo lang tong bolt sa taas. Ayan. Sana walang nakarinig guys. Pinawi ko naman eh. Yan guys, tapos na. Takpan lang natin tong bolt. Tapos itong magtanggal ng gulong dito. Ito na yung gulong guys. Pinapavulcanize ko na sa Tagbilaran sa may Tamblot Street. Meron kasi sila ditong machine for tubeless. Madali lang tanggalin yung gulong. Tuwang-tuwa si kuya dahil hindi na siya nahirapang maghanap ng butas. Tsaka nagpahangin na rin tayo guys kasi marami tayong karga ngayon. Puno to mamaya. Hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching.